Tuloy-tuloy po ang pagtutok natin sa bilangan ng boto para sa U.S. elections. Kumuha po tayo ng update tungkol dyan mula sa ating GMA News Stringer sa New York na si Dave Llavanes. Dave, sino na ang lamang? Paris lamang sa Electoral College vote si dating Vice President at Democratic Presidential Candidate Joe Biden laban kay U.S. President Donald Trump ng Republican Party. Kasalukuyan may 253 electoral votes na si Biden kontra kay Trump na may 204 electoral votes. Kailangan nila makakuha na hindi bababa sa 217 electoral votes o mayorya ng 538 votes sa Electoral College. Kapwa humarap sa kanilang mga taga-support ng dalawang kandidato kaninang madaling araw para pasalamatan ang boto. Ngayong hapon, muling humarap si Biden sa publiko at nanawagan ng pagkakaisa. Magamat ramdam na daw nila ang panalo, ayaw pa nilang idiklara ang kanilang pagkapanalo hanggat hindi pa natatapos ang bilangan. Kumusta naman yung bilangan? Kasi previously may reports na pwedeng umabot ng linggo yung pagbibilang dahil nga sa mail-in ballots. Wala pang resulta ang Pennsylvania na mayroong 20 electoral votes, Nevada 6 electoral votes, Georgia 16 electoral votes, Arizona 11. So ito na lang yung mga key state na hinihintay. Pero mukhang magkakaproblema dahil inaasahang magkakaroon ng legal battle sa mga nalalabing state kasi nais ni Donald Trump na ipahinto ang bilangan. Bilang katunayan, magpa-file siya ng lawsuit sa Michigan at Pennsylvania para pasamantala ng ipahinto ang bilangan at payagan silang ma-witness ang tabulation ng vote habang magpa-file din sila ng recount sa Wisconsin kung saan nanalo Biden. Samantala, posibleng manatili sa kontrol ng Democratic Party ang House of Representatives habang dikit naman ang laban kung sino ang magko-control ng U.S. Senate. Maris? Alright, maraming salamat sa iyong ulat at patuloy kami makikabalita sa iyo. GMA News Stringer Dave Llavanes live mula sa New York.